Mga idol at kabayan, South Korea ayaw magpapigil. Gustong armasan ang Pilipinas. Alam niyo ba mga kabayan na hindi ito mga simpleng armas lamang? Dahil ang bagong ibebenta ng South Korea sa Pilipinas ay mga karagdagang FA-50 combat aircraft at mga bagong modelo. At ang pinakabago nitong multi-role fighter, ang KF-21 Borame. Hindi lamang 6, 10, 12 mga combat aircraft ang gustong ibenta ng Korean Aerospace Industries sa Pilipinas, kundi 3 squadron o 36 na mga bagong modelo ng FA-50 na kayang bantayan at tugunan ang mga banta sa buong bansa. Dagdag pa dito, gusto ring ibenta ng Korean Aerospace Industries ang pinakabago nilang multi-role fighter na kung saan gustong-gusto ng karamihan dahil kahawig nito ang F-35 ni Uncle Sam. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Sa ginawang Air Force Symposium dito sa Pilipinas, isinusulong ng Korean Aerospace Industries sa Philippine Air Force na kumuha ng mga bagong modelo ng FA-50 combat aircraft upang mapalakas ng Pilipinas ang kapabilidad nito para sa depensa. Ang Air Force Symposium na inorganisa ng Philippine Air Force dito sa bansa upang ipakita na seryoso ito sa pagbili ng mga bago at modernong multi-role fighter para sa Pilipinas. Si Korean Aerospace Industries Regional Manager Kim Sang-Eung inirekomenda sa Philippine Air Force na kumuha ng 3 bagong bersyon ng FA-50 squadron o halos katumbas ng 36 na eroplanong mandirigma upang kayang makover ang buong teritoryo ng Pilipinas at mabilis na pagtugon sa mga banta. Ito ang FA-50 Block 50, FA-50 Block 60 at ang FA-50 Block 70. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, okay ba sa inyo ang mga karagdagang FA-50 para sa bansa? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ayon kay dating Armed Forces of the Philippines Chief Emmanuel Bautista, mali na isipin na nadadamay ang Pilipinas sa hidwaan ng China at Amerika. Ito ay dahil sa China na inaangkin ang buong South China Sea kung saan kabilang dito ang West Philippine Sea na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. The West Philippine Sea dispute is a result of China's transgression of Philippine sovereignty and sovereign rights, and not merely a geopolitical issue between China and the US. And therefore, we need to unite as a people and demonstrate our resolve to defend our sovereignty. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating magkaisa at magpalakas para sa katatagan ng ating bansa. Kung dati underdog kung isipin ng iba ang FA-50. Pero ngayon, dahil sa matagumpay at nakita ng dayuhang bansa kung gaano ka-epektibo ito para isulong ang kapayapaan dito sa Pilipinas, naging patok ito sa mundo. Sa katunayan, umorder ang bansang Poland ng 48 mga FA-50. Sumunod naman ang Malaysia na bumili ng 18 mga FA-50 Block 20 sa South Korea. Isang patunay na may ibubuga ang nasabing eroplanong mandirigma na ito ay para masigurong protektado ang ating bansa. Ang FA-50 ang gumulat at tumapos sa mga kalaban ng Armed Forces of the Philippines sa Marawi at kasalukuyang din ginagamit sa airstrike sa mga kuta ng mga anay ng lipunan sa kabundukan dito sa bansa. While hindi natin makakaila na kapag marami tayong mga FA-50 combat aircraft, malaki talaga ang kahalagahan para sa seguridad ng bansa dahil kaya nitong tugunan ang banta kahit sang mangsulok ng Pilipinas. Isa din sa bagong alas ng South Korea ay ang pinakabago nitong multi-role fighter na inabangan ng lahat, ang KF-21 Borame. Kung missile lang ang pag-uusapan, punong-puno at kargado ng iba't ibang missile ang KF-21 Borame ng South Korea na kung saan kamakailan lamang ay sinubukang ilagay at ilunsad ang mga sandatang kayang wasakin at pabagsakin ang kalaban. Hindi na tayo magugulat kung sakaling magkaroon pa ng mga karagdagang FA-50 na mas moderno ang Philippine Air Force dahil mas sanay at may alam na sila dito. Maraming salamat ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!